Anaminuno nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan. Naimugsula inihan paguran dito halawaan, agitaw ukudan paguranan kwarta ngagin sa brag ni congressman. Hala na itsahi pangang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalang kay papayungan. Na itsahipan ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay masiganahan pahira hitira pagkala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagkalang kay papayungan. Anaminuno nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan. Naimugsula inihan paguran dito halawaan, agitaw ukudan paguranan kwarta ngagin sa brag ni congressman. Hala na itsahi pangang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalang kay papayungan. Na itsahipan ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay masiganahan pahira hitira pagkala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay pagkalang kay papayungan.